Napapaluha na lamang si Otelia Aringo ng Barangay Itba, Manito Albay sa sinapit ng kanyang nakababatang kapatid na lalaki na biktima ng hit and run kagabi sa Barangay Gogon, Manito Albay. Kwento niya, galing daw ang biktima sa simbahan at naglalakad patungo sa bahay ng isa pa nilang kapatid nang mabangga ng isang itim na pick-up. Anya, kahit pa isang PWD ang kanyang kapatid, hindi makatao na basta na lamang itong iwan ng suspect sa ganoong kalagayan. Pero sige, nakikaano siya sa tao, maanterong tao kaya mistado. Maski so, may mga bisita bagang ano dyan sa sentro. Siya, minadulog talaga siya. Nangangabrasa, yan. Basta nga ano yan, nadulog na siya. Ayon naman sa Manito Municipal Police Station, dinala pa sa ospital ang biktima subalit idineklara ring dead on arrival. Sabi ka doktor, ma'am, dead on arrival siya pag-abot naman sa ano. Po, dinala dyan sa Manito Hospital. Dagdag pa niya, sapul naman daw sana sa CCTV sa lugar ang pagtakas ng suspect, subalit hindi kita ang plate number ng minamaneho nitong pick-up. Sa ngunyan sir, naghanap sila ng nag-conduct ng backup tracking, yung investigator namin ngayon nandun sa Kawayan and pupunta dyan sa unahan para malocate yung sasakyan na black pick-up. Sa ngayon patuloy ang ginagawang investigasyon ng PNP para matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.